tayo ng manok mga idol. Wala kaming nahuli. Biyernes tsaka Sabado, wala kaming nahuli kahit isa. Ngayon mag-ihaw na lang tayo ng manok. Daming namingwit nung Biyernes pero ni isa walang nakahuli. Ihaw lang tayo ng manok na naka-marinate. Tsaka may kunting isda. Pumunta kami sa palengke. Pinain na namin ng 20 Riyal. Yun, huli. Huli 1 kilo. 20 minutes later. Backyard cooking. May mini gym pala kami dito mga idol. Yun. Mga DIY na dumbbell tsaka barbell. Ito. Bigat nito 5 kilo isa. 10 kilo yan. Tapos may may ginawa rin kaming tawag nito, higaan sa dumbbell. Yun. Dumbbell, pwede kong higa dyan. Pagkatapos pwede mong dito. Pwede mong ilagay dito pag hindi mo na kaya. Naka-welding yan mga idol. Solid yan. Solido yan. Solido. Ito yung likuran ng accommodation namin. Puro buhangin. Tapos dun kami nag-iihaw sa ilalim ng malunggay. Kaya nagkaka-abs ako mga idol eh. Parati kasi akong mag-gym dito. Nag-gym ng pagkain. Ayan mga idol, magluluto na tayo. Ihaw ng manok kasi walang nahuli, pero may nahuli kaming isda. Pinainan namin ng 20 Riyal. 20 Riyal 1 kilo yan huli. Walang nahuli sa dagat, pumunta ng palengke. Yun. Sira na naman ang diet. Bilis nagkaamoy ng mga puso. Ming! Ang bango-bango. Manahin muna namin itong manok. Mamaya na yung isda. Madaling lang tumuloto. Mabilis lang. Medyo makapal-kapal yung laman.
Hindi ka ulang nagsunod pa, no? Ayan, nasunog lang yung ano, nasunog yung balat. Barbecue. Yes. Lazim. Ayo. Chicken sama fish. Okay. Oh. Sorry? Oh. Isi dito slow. Pahit-pahit ang gunawa, bingo na yung balik ba?
Crispy. Party, party. Sama kan. No. Yeah. Ang tawag kamera sa iPhone ko. Yummy. Grabe, doon na sa'yo automatic na. Slow mo. Kasi automatic na slow mo. Ayun, binaliktad na mga idol, oh, konti na lang. Konti na lang. No? Ultimo iring mo naglaway. Oh, iring. Pag ano, pag tinatawa ng pag inom mo na yung kape, pag ano na lang, nagkaula na. Ito bisa pa? Hindi no?
alas 5. Magka alas 6. 5:40. Ito na yung isda. Puro na ulo. Luto na di ba? Luto na ka na? Ito dito. Ang bili ng bahan ito eh. Luto na ako eh. Luto na. Oh. Luto na. Dili siguro may bili pa luto. Buwan ng kusog kayo. Sprayan mo tubig. Oh, wala sa barbecue na. Sila i-spray ka rin. Ay, ito na. Thank you. Kunti na lang. Nakapaghapuan na na. Yeah, come. What happened, Sharif? Nakalas, nakalas. Asa na iya? Oh. Chill. Come. Mabi, siya na ko. Direct. Huh? I have. Party, huh? My birthday party. Invite your friends.
Bapak. Syuk. Ready? Very strong. What happened, sorry? What happened? Humingi yung kaibigan namin na taga Pakistan. Humingi ng isang piraso. Area. The area? Ano daw, mabango. Mabango daw. Give me very well, huh? That's this one. Thank you, huh? Welcome. Problem. Yeah? What? Okay na mga idol. Pwede na maghapunan. Luto na. Oh! Kain na lang, kain na. You like Filipino food, huh? Okay. सतीश इधर ही करता है Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.